Good morning. Luto-luto tayo ng tinola guys. Shoutout mga katapyas. Ngayon lang ulit tayo nakapag-live dito sa Red App. So, ayan. Nagluluto tayo ng tinola ngayon. Gamit itong DIY kalan natin guys. Isang lutuan. Yan. Lutuan ng kanin, ulam. Dito sa part niya na to. Pwede tayo mag-ihaw ng liempo, barbecue, hotdog, isda, gulay-gulay. So napakaganda ng ano guys, napakaganda ng ganyang DIY na kalan. Para hindi sayang yung mga kahoy sa paligid natin sa bakuran. Yan yung pinangpagatong natin. So yung niluluto nating tinola, meron tayong sasahog na madami-dami rin to. Dahon ng ampalaya. At syempre hindi nawawala ang sili. Ayan. Pakishare na lang po ng live guys. Pa-comment na lang baka meron kayong katanungan or meron kayong gustong sabihin, shoutout. So at least masabi nyo. Try nating basahin or gawin. Good morning, good morning. Thank you to all my viewers out there. How are you guys? My name is Boy Tapias from Cagayan Valley, Philippines. Oh yeah. At pinatayang ilaw. Mainit. Mainit ngayon dito sa Cagayan. Good morning, good morning. Ayan. Mainit dito sa Cagayan ngayon. Yan, sa mga katulad ng Ilocano dyan, na yung bag nga bigat kanya tayo amin guys, nga ulit ilabas na sa mga Tagalog dyan, magandang araw, magandang tanghali. Kumusta po kayo? Oras na ng lutuan. Anong ulam natin guys? Malapit ng pananghalian. At sa mga ano naman dyan, sa mga Inglesero, Inglesera, how are you guys? Hi! It's me, Marimar. Ito. Himay-himay lang tayo ng ano natin, himay-himay tayo ng gulays. Where's my comment section guys? Parang pa-comment naman guys, parang wala akong nakikitang comment. Ayan, pa-share na rin ng live natin para masaya. Ting aling aling ding. Ayan, wild ampalaya. Mga nakukuha sa ano lang, pakalat-kalat lang to guys. Mga ligaw. Lalagay natin sa may tinola nating manok. Masarap magsabaw kahit mainit ang panahon. Ayan, kumukulo-kulo na yung niluluto nating tinola. Sarap to. Lalo pag may sili mamaya. Wow, sawsawang bagoong kalamansi. Shred. Napakadami na pala nitong hinihimay nating dahon na to. Pero masarap to guys. Paborito natin to, ang palaya. Mahilig ako sa mapait. Guys. Good morning. Pa-share ng live guys. Ayan, taga-saan yung mga viewers natin ngayon. Wala akong makikitang comment guys. Welcome. Ayan, good morning sa 7 viewers natin dyan. Magandang umaga. Yung DIY kalan natin guys. Isang lutuan. Kalahati niya, ihawan. So pwedeng mag-ihaw ng barbecue, liempo, gulay, isda, hotdog. Iyon. Habang nagsasaing ka at halimbawang meron ng available na baga, pwede mo siyang ilipat kasi meron siyang butas dun sa part na to. Lilipat mo lang siya ganyan, lilipat mo sa kabila pag ganun. Pwede ka na makapag-ihaw. Patungan mo lang siya ng screen guys, meron tayong screen dyan. So ayun, maganda, pakinabang.
Lalo kung nagmamadali ka sa gamit, wala kang ano, excuse me, naubusan ka ng gasol, pwede yan. Makakatibid ka na sa gasol, lalo maraming panggatong. Ito yung kahoy sa paligid nyo. Magandang gamitin yan guys. Masarap pagpalambutan guys ng buto-buto. Buto pala ng munggo. Hindi pala karne no. Pero ayos lang, masarap pa rin yan. Lalo pag may ganito, ang palaya. Or sari-saring gulay. Talong. Sarap. Ang oras na kaya? 10:36 na. Oh my gosh. Hindi pa tayo nakapaghimay. Dagdagan natin ng tubig yung niluluto natin guys. Baka pusin ko lang to. Ayun, sa mga gusto mag-follow pala sa akin, ayan. Pwede nyo pong i-follow, pwede nyo panoorin yung mga i-upload natin mga old videos dyan, mga reels ba? Mga short videos natin. Sorry. Ayan guys. Pwede nyo panoorin, marami kayong pwedeng mapanood dyan guys sa mga in-upload ko. Yan, pag-aasam na lang natin to, then sunod natin yung sili. Ay. Sorry. Sa talunan pa kayo. Paakon ko pa yung kanto. Ay. Ganda ng kulo. Ganda natin ng tubig. Ay! Ay naman, hid pa yung paa. Kulang pa. Naman hid pa ako. Yun. Yan. Asin nga. Ayun. Sunod naman natin tong dahon ng sili. Yan na, pag-asok natin to.
For the whole world laughing. Shoutout sa mga viewers natin dyan. Yan o. Nagluluto tayo ng tinola. Yan, pwede na rin natin ilagay. Pwede na rin natin ilagay ang gatong guys. Pwede na yan. Dami pala nagdahon ng ano? Palaya. Sa bagay, mga Ilocano mahilig sa mga mapapait. Wala akong comments guys ha. May nag-comment ba sa inyo? Paano makikita to? Wala akong comments. Yan, shoutout sa mga viewers natin ngayong oras na to. Ngayon lang tayo nag-live guys. Yan, yung ginagamit nating kalan. Sarap paglutuan. Ganda, tingnan nyo. Hindi nyo na kailangang ihip-ihipan guys. Hindi nyo na kailangang hipan. Basta tuyo yung ano. Excuse me. Basta tuyo yung gagamitin yung panggatong. Ayan o, ang ganda ng apoy. Yan. Mapait-pait ito mamaya. Pakuluan lang natin, saka natin sa timplahan. Na. Diba? May tayo ng sili. Habang inaantay natin mag-ano. Habang inaantay natin kumulo pa yung ganda ng sili oh. 20 to guys, 20. Pero napakadami. Madami na yan pagka ano, nakuha natin lahat ng dahon. May bunga pa nga oh. Oh. Hindi natin ganyan yan. Kunin natin lahat ng pwede. Sarap to. Batang bata pa yung mga sili nila. Shoutout po sa mga viewers natin. Wala po akong makitang message guys. Baka may mga nagko-comment dyan. Hindi ko lang makita kung paano ba. Hindi naka-updated dito. Tinola yung ulam natin guys ha. Tinolang manok.
mayroong ampalaya at saka dahon ng sili. Ayan o. Tingnan natin yung mga malalambot na dahon. Sarap. Ayan. Diba? May bunga pa ngayon. Delikado to. Baka ang pasama. Pati to. Iwalay natin baka matirat. Kawawa yung kakain. Baka hindi mahilig. Ayan. Thank you po sa pag-like guys. Thank you sa panonood ng live natin. Yan. Pa-share naman ng live guys or kaya pa-follow na lang sa ating channel. Ayan. Road to ano na tayo? Road to 30k din na subscribers. Salamat po. Ayan. Ano na lang guys. Pa-subscribe. Libre naman mag-subscribe dito sa Red App. So ito lahat yung dahon ng ano natin, sili natin. Mantika. Sobrang mantika. Usok. Nagnanam.
pala binabalik yung sukli. Huluan na lang natin ng isang beses bago natin mag-ilagay ang mga gulay. Yan, thank you pa sa mga nag-like guys ng live natin ngayong araw. Maraming salamat. Ayan, saan yung chinelas ko ba? Pangalan niyo bro? Pangalan niyo? Jai? Mas begitu nih, warna orang warna gitu. Pintura. Lagyan na natin ang ampalaya. Ilagay na natin, guys. Kunin ko muna yung video ko para may upload ako, guys. Hi guys.
di ba? Nakapag-video pa. Yung laki ito bro. Yan guys, follow naman guys, pa-subscribe. Salamat. Pwede na to. Tignan natin kung masarap. Baka ako yung sumarap. Tama lang. Ayan guys. Tapos na tayo magluto. Pwede nang kumain. So end live na tayo guys. Maraming salamat, sana nag-subscribe yung iba dyan. Ayan. Thank you sa mga nag-subscribe, mga nag-like. Thank you sa mga nanood. See you sa ating next live. Bye bye. Paano na to? Paano mag-finish? Bye bye guys.